Magandang lalaki ho ako, ang sabi ng misis ko, whether sana, you like it or don't. Nako, 9:44 na, napakahaba ng kwentuhan namin. Alam nyo, kahit off the air na, kaming dalawa ni Tita Chiki, eh, nagkukwentuhan pa rin. Eh, that's because, eh, alam mo, Jake, may kinukwento ko kay Chiki. Sabi ko yung difference sila ni Tita Laila at saka ni Tita Chiki. Yun. Pareho silang fitted dun sa format. Pero ibang personality nung dalawa. No, si Chiki presents herself as she is. Meron siyang ibang personality na napepresent. Whether you like it or not, mararamdaman niyo yun. Yan. Eh, nasabi ko lang because I've been in radio for 55 years. Yung mga dinaanan na itong mga batang ito, yung mga pa-DJ-DJ nila, dinaanan ko na nung araw yan. At habang tumatanda ka, napupunta ka doon sa linya ng pang-AM. Ayun na yung mga talk show. Kasi hindi pwedeng walang laman ang ulo mo pag nag-AM ka. Katulad ng format natin dito. Ayan, format na pang-AM to na nadidinig sa FM. Sapagkat tayo po kasi ay napapanood at napapakinggan sa 92.3 Radio 5 True FM sa Mega Manila. At sinasako po nito ang Metro Manila, Central Luzon, Calabar Zone, Mimaropa. At tayo po ay sabay na napapanood at napapakinggan din sa Facebook page ng 92.3 True FM. Siyempre mga kapatid, follow niyo po ang ating live stream sa ating episode tonight, pwede niyong i-share. At siyempre, i-follow po ninyo, i-like, i-share at i-press ang yellow basket sa ating social media accounts. Ito ay at Radio 5 True FM sa X, formerly Twitter, Threads, Instagram, Facebook at TikTok. And don't forget, mag-subscribe po kayo sa Radio 5 True FM YouTube channel. At para naman po sa mga nais maging bahagi ng programa natin at makibahagi ng inyong mga kwento ng buhay, maaari kayo magpadala ng mensahe sa Dr. Love Facebook Messenger o dili kaya tumawag po kayo sa ating hotline sa 863-15788 at 863-16674. Samantala kapatid, patuloy ang paghingi namin ng tulong sa inyo para po sa ating alagang kapatid foundation sa tulong po na inyong maipagkakaloob sa mga naapektuhan na biktima ng habagat at ng bagyong si Karina. Para po sa donasyon, maaari kayong magpadala ng donasyon sa aming mga bank accounts sa BDO, Metro Bank at BPI. Pwede niyo, ayan, nakikita niyo yung QR code natin. Ayan. Tapatan niyo ng camera yung QR code, di ba? O, pagkatapos, ayun, i-scan. I-scan niyo yung QR code as mas madali po kayo makakapagpadala ng tulong sa ating foundation. Maraming salamat. 9:47 is our time. Pagbabalik natin, ay, napanggit ko bang pangalan ko? Di pa, no? Jun Banaago, pangalan. Ang dal-dali, no? Jun Banaag po ang pangalan ko until 11 o'clock sa programang Dr. Love Radio Show. Pagbabalik natin ang mabuting balita ng Panginoon. Pagkain pang-spiritual. Mga salita ng Diyos na nag-iiwan ng pag-asa, kapanatagan at kapayapaan. Pagkain pang-spiritual. Hango sa bagong tipan ng banal na aklat. Pagkain pang-spiritual. Narito ang ating pagkain pang-spiritual sa araw na ito ng Martes at 30 ng buwan ng Hulyo. Ang mabuting balita, kapatid, ay matatagpuan sa 13 kabanata ng Ebanghelyo sangayon kay San Mateo. Talata 36 hanggang 43. Pagkatapos, iniwan ni Jesus ang mga tao at pumasok siya sa bahay. Lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanya, "Ipaliwanag po ninyo sa amin ang talinghaga tungkol sa mapanirang damong tumubo sa bukid." Sumagot si Jesus,
Ang naghahasik ng mabubuting binhi ay ang anak ng tao. Ang bukid ay ang daigdig. Ang mabuting binhi ay ang mga taong kabilang sa kaharian at ang mapanirang damo naman ay ang mga kabilang sa masama. Ang kaaway na naghasik ng damo ay walang iba kundi ang diablo. Ang panahon ng pag-aani ay ang katapusan ng daigdig at ang mga tagapag-ani naman ay ang mga anghel. Kung paanong ang mga damo ay tinitipon at sinusunog, ganun din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. Ipag-uutos ng anak ng tao sa kanyang mga anghel na tipunin nila mula sa kanyang kaharian ang lahat ng nagiging sanhi ng pagkakasala at ang lahat ng gumagawa ng masama. Iahagis nila ang mga ito sa naglalagablab na pugon at doon ay mananangis sila at magngangalit ang kanilang mga ngipin. Ngunit ang mga gumawa ng matuwid ay magliliwanag na parang araw sa kaharian ng kanilang ama. Makinig ang may pandinig. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pagkain pang-espiritual. Mga salita ng Diyos na nag-iiwan ng pag-asa, kapanatagan at kapayapaan. Pagkain pang-espiritual. Hango sa bagong tipan ng banal na aklat. Pagkain pang-espiritual. Salamat po. 9:53 is our time. Wala na tayo masyadong oras. Sumegway na tayo sa ating Pes to Pes. Hirit ni Dr. Love. Ito po ay napanood sa programang Face to Face at TV5 na mapapanood po mula Lunes hanggang Biyernes alas 10:15 hanggang alas 11:15 ng umaga. At mayroon po itong replay sa Signal TV 1PH Channel 1 mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Alright, narito po ang ating Pes to Pes. Hirit ni Dr. Love, pinamagatang Mr. Ko, Mr. Niya, Mr. Nila, lubayan mo. Panoorin ho natin. Sino ho ang inirereklamo ninyo? Si Aaliyah ho. Si Sino Aaliyah. Po? Aaliyah! Bakit? Ano ang problema ninyo kay Aaliyah? Kasi ano, kinalantarin niya yung asawa ko, kaya iniwanan na ako. Nasa kanya na siguro. Nasa kanya na yung asawa mo? Bakit ka pumayag? Eh, wala akong magagawa eh. Mas bata ho siya sa akin. Ano ang eksaktong nangyari sa kanila para hiwalayan ka ng iyong asawa? Kasi yung ano eh, nung itatrabaho siya, ano, pagsusweldo siya ng Sabado, halos wala nang nakakarating sa aming pera. Yung pala, nauubos na sa kanya. Dumadaan na po sa kanya. Ano bang trabaho ng asawa mo? Nagko-construction lang po. Construction. Ngayon, saan niya nakilala itong si ano? Doon lang po sa amin kasi halos kalapit bahay lang namin siya eh. Okay. Paano mo nalaman na merong relasyon ang ano, ang asawa mo at si Aaliyah? Kasi ano, tuwing Sabado pag sweldo siya, halos hindi siya nakaka-uwi. Tapos sinubaybayan ko kung saan siya pupunta. Siya nakakasama niya. Sino baybayan? Gaano na ito katagal na may relasyon sila? Matagal na rin kami. Gaano katagal? Buwan? Taon? Ano na po? Taon na ho. Iniwanan ko na ho. Pinabayaan ko na. May mga anak kayo? Pero no, dalawa. Dalawa yung anak ninyo. Nung pinapili ka ba? Ng asawa mo? Pinamili mo ba siya? Hindi. Sinabi mo bang mamili ka? Ako o yung Aaliyah na yan? Ganon? Di, halos iniwan ko na rin, no? Binigay ko na sa kanya kasi... Ah, ikaw ang umiwan. Ikaw yung sumuko. Galit pa rin ako sa kanya ngayon kasi nga, ganun ginawa niya sa amin. Nang dahil sa kanya, iniwan kami ng asawa ko. Ng mga anak ko. Proud daw si Aaliyah at siya pa raw ang nagkakalat. Totoo halos ba lahat ng kalakihan doon sa amin, halos ganyan ginagawa niya. Siya ang sinasabing babaeng sumira sa pamilya ni Edna. Isa ka nga bang home wrecker
Aliyah, pasok! Aliyah, diretsahang tanong. Totoo ba ang paratang sa'yo na sinira mo ang pamilya ni na Edna? Niyaya po ako ng asawa niya makipag-inuman sa'yo. Hindi ko nang po gugustuhin na makilandian sa'kin yung asawa niya eh. Okay, niyaya kang makipag-inuman sa asawa ni Aling Edna, sumama ka. Sumama po. Saan kayo nag-inuman? Doon po sa bahay ng ang lalaki. O, tapos ano nangyari? May nangyari po sa amin isang gabi lang po. May nangyari sa inyo na isang gabi. Bakit ka sumama sa inuman? Alam mo may asawa? Hindi ko naman po alam. Hindi naman po sa akin sinabi ng lalaki. Na may, asawa po siya, na may anak eh. Alam mo, magkakalagit bahay lang tayo tapos hindi mo alam na may asawa yun. Hindi yan totoo. Ako? Hindi totoo ang alin. Hindi sinabi sa akin ng asawa na may asawa pala siya. Bakit nakipaglandian? Hindi ko naman gugustuhin na ano eh. Ganun ka na talaga. Ganun ang trabaho mo eh, di ba? Hindi ko yung trabaho. Hoy! Hindi ko yung trabaho. Lahat ganun ng lalaki yung kalantari. Para lang ano, magkapera ka? Okay. Lang binigay sa akin pera. Oh, sige nga. Hindi mo taga ang trabaho mo eh. Kahit walang ibigay sa'yo yung pera. Okay. Bakit? Diba? Kailan ito nangyari, Aliyah? Matagal na po. 2 years na po, Megit. Okay. Ba't sinasabi ni Aling Edna na magkasama kayo ngayon ng asawa niya? Totoo ba? Ay, hindi po. Hindi yan? Hindi po hindi yan totoo. Yun. So, yung nangyari nung gabi na yon ay yun lamang, hindi na naulit? Hindi na po. Hindi na po naulit. Nakita mo ba ulit yung asawa niya? Ay, hindi na po. So, hindi ikaw ang kinakasama ngayon? Hindi na po. Nung asawa? Yung so, iba na po. Ako, maniwala ako kayo. Yeah. Ano ang alam nyo, Ate Edna? Halos nakikita ko siya pupunta sa kanya eh. Nagsisinungalin lang yan eh. Napakasinungaling mo. Kinakita mo rin ba na inakit ni Aliyah ang mister mo? Ano ito? Opo, doon po yan sa inuman, malandi po talaga yung babae na yan. Ay, hindi Hoy, yan totoo! Hindi yan totoo, sorry! Ay, hindi yan totoo! Pag nakakainom ka, malandi ka na, paikot-ikot ka, karengking ka talaga. Alam mo yan, sa buong barangay natin, ang dami natin, kung dadaling ko dito, kulang itong studium to. Tandaan mo yan. Wow! Jean, kwento mo sa amin ang nangyari. Sa asawa mo lang. Ano nangyari kay sa asawa mo naman? Ganto po yan, nag-inuman po kami maghihipag. Kung nasa po kasing inuman ng dunya, sumusulpot yan na parang kabute. Ngayon po, pag nakakainom siya, sumasayaw-sayaw, yun, nung nanglilingkis na po ng may asawa na may asawa. Diba? Ganun pe, malandi ka. Tandaan mo yan, malandi ka, walang magandang malandi. Okay, so ano nangyari sa asawa mo at kay Aliyah? Wala naman po, muntikan lang po, kung di ko po nakita, muntikan po yung pang-abot niyan. Si Aliyah ba, pag inuman, iniimbitahan nyo? Hindi po namin iniimbitahan niyan. Paano, ba't yung tinatagayan kung hindi imbitahan? Gumadaan po yan doon, papansin, tapos pag tinagayan, uupo. Hindi naman siya tinatawag, punta ng punta doon, kasi po madaming lalaki, malandi yan. Kung nasa may mga lalaki, lagi ka nandun. Diba? May ganun pa rin pala ngayon. Anto, nandun ka. Okay, mamaya Aliyah, pagbibigyan kita makasagot ha. Si Jean muna. So Jean, nakita ba ng dalawang mata mo na nilandi talaga ni Aliyah yung asawa mo? Nakita ko po eh. Paano? Pag siya nagbibigay ng tagay, kinukuha niya yung tagay, ilalagay sa asawa ko. Gaganon, tapos gaganon pa niya yung ano niya. Oh, di ba? Huwag kang yumakap, di mo asawa yun. Bakit hindi mo hinarap habang nandoon kayo sa inuman? Hinarap ko po siya, napigilan lang po kami. Okay. Pinapalis na nga po yun, ayaw po umalis. Aliyah, anong meron sa Mr. ni Jean? Gusto mo ba siya o hindi ikaw yung inakit? Hindi ano ko nangyari? Po gusto. Yung asawa niya rin po nang yeya sa akin. Chinachat pa ako sa cellphone. Wow! So, hindi niya alam. Naiindig kasi sa kaseksihan ko pag ako dumadaan. Sexy? Naglalaway yung mga asawa nila sa akin. Wow! Ang ganda mo, ha? Sinong hindi magugustuhan ng lalaki sa saan naglalaway na sila? Oh, so, pag ako dumadaan. Ilang pasok ko kaya mukha mo dito kung maganda ka? Ha? Tingnan natin. May nangyari ba sa inyo ng Wala asawa ni Wala po kami ni nangyari kasi maliit yung asawa. Bakit? Kasi po, nagkagusto rin po ako sa lalaki. Kasi nga makatika. Nagkagustuhan kami dalawa ng isa't isa. Pero isang gabi lang yun. Isang gabi lang po. Naniniwala ka bang isang gabi lang yun? Hindi kami naniniwala. Malandi yan eh. Paano isang gabi? Saan kanto ka nagpupunta, di ba? Isang gabi lang may nangyari kami sa asawa mo. Wala akong nangyari. Oo, nahawakan mo. Kasi maliit. Sa mga magulang na nanonood sa ating programa ngayon sa episode natin,
balikan ho natin ang ating mga anak, tingnan natin sila, at i-evaluate natin sa, ang uri ng ating mga anak. Ang uri ng values na ating itinatanim sa ating mga anak. I have quite a good number of questions para kay Aaliyah. Aaliyah, ang nanay at ang tatay mo ba ay buhay pa hanggang sa ngayon? Nanay po yung tatay ko po. Wala na po ang tatay mo. Nanay ang nanay mo? Buhay pa po. Buhay pa. Nagkasama kayo at lumaki ka ba kasama ng nanay mo? Nanay ko lang po, tapos yung tatay ko hindi ko po nakasama. Oo, lumaki ka kasama ng nanay mo. Hanggang ngayon, kasama mo nanay mo. Okay. Kawawa naman kasi yung mga magulang na nasa ganitong sitwasyon. Meron ako mga katanungan sa iyo, Aaliyah, na hindi ko lang masagot. Katunayan, naging makasalanan din ako, nagtaksil din ako sa asawa ko nung araw. Ang tanong ko, napakadali mo na ibinigay ang ibinagsak ang bataan sa asawa ni Edna dahil one night stand lang nagkainuman kayo, nalaglag ng panty mo. Isang gabi lang yon. Hindi na naulit. Hindi na po. Bakit ganun kabilis? Lasing din po kasi po ako noon. At nangyayari ito kapag lasing ka? Opo. Malang. Yung lasing na wala ka ng malay? Wala na po. Wala ka ng malay? Wala na po. Maligalig ka kasi pag nakakainom. Meron po kasi nilalagay minsan na bechin sa alak. Bechin? Opo. Ikaw ba yung bechin? Okay. You'll have to convince me. But alam mo naman yun kung mahirap paniwalaan. Mahirap paniwalaan. Ang pinagtataka ko lang ang values. Hindi, I am not here to question your values o ang fundasyon ng iyong values. Ganun ba kadali sa isang babae na may dignidad ang ilaglag ang panty niya at makipagtalik sa isang lalaking nakainuman ko lang ngayong gabi? Una, walang namamagitan sa atin na pagmamahalan o relasyon. No? Ang naging basehan mo lang, ducks or maliit. No? Bakit mo naman hahawakan ang ari ng isang lalaki kung hindi mo karelasyon? Ito yung mga tanong na itinatanong ng mga nanonood ngayon doon sa klase ng paglaki mo at sa pananaw mo sa buhay. Kasi tinitingnan ko kanina pa, wala kang remorse, anak. Wala kang remorse. Proud na ka pa. Edna, nakuha ko yung asawa mo. One night stand lang kami. Si, anong pangalan? Si Jean. Jean, ang liit ng whatever, you know? And you were very proud. Yung proud mga siya. Anak ni Imelda, ganun din. Parang walang remorse ako nakikita sa'yo na parang hindi ka nakukonsyensya. Sa isang ang masasabi ko lang, anak, sa Bible, maraming mga pagkakataon na ang mga babae ay natukso dahil ginamit ng Diablo. Ang Diablo, ang purpose ng Diablo, wasakin ang pamilya. At anak, yun ang ginagawa mo ngayon. Winawasak mo ang pamilya. Ginagamit ka ng Diablo dahil wala kang pagkilala sa Diyos at hindi mo isinusuko ang sarili mo sa Diyos. Pero may pag-asa pa. Pwede ka pa, anak, magbago. Baka may problema ka lang na maaaring matulungan ni Dr. Camille. Pero hindi ito ang normal na takbo ng buhay sa isang society. Walang tatanggap sa iyo sa lipunan na may takot sa Diyos kapag ganyan ang uri ng iyong pamuhay. Hindi kita hinahatulan. Sinasabi ko sa iyo, may dapat baguhin, anak. Baka wala pa ang Diyos sa puso mo. We are willing to help you. Ang programa ito. Maraming salamat, Dr. Love. Walang anuman, Mama Carla, maraming salamat din sa iyo. Yun po ang katotohanan yan talaga. Di ba? Eh, nakita natin ang values, di ba? Nakainuman lang niya, na binigay na kaagad yung bataan. Nilaglag na yung bataan kaagad. I see, hindi lang minsan, you know, meron pang ibang pagkakataon na nagpapatunay na sinabi niya maliit yung ano ng asawa mo eh. Oh, di ba? Sarap kainuman itong batang to. Mabalik ko tayo. Baka kung saan tayo mapunta. Oras natin, overtime na talaga, 10:06.
Nagbuka sa pangalawang bahagi po ng ating programa. Nagpapaalaala sa atin, malapit na po ang Pasko. Narinig natin si Johnny Mathis at ang awiting We Need a Little Christmas. Narito ang reaksyon ng ating mga tagapakinig sa ating pong Pes to Pes, hirit ni Dr. Love. Ang paalaala natin sa mga magulang natin, ho. Eh, mas maganda ho, eh, minsan umatras tayo ng bahagya. Tingnan natin ang buhay ng ating mga anak. Anong uri ng values ang naitanim natin sa ating mga anak? Kung ang anak natin ay umuwi ng 10 oras ng gabi, lalo na kung babae, 10 oras ng gabi. At pagkatapos ay pagkaraan ng 9 na buwan, ay lalakian tiyan at magsisilang ng sanggol. Eh, tuwi na lamang pong lalakihan siya na iiwanan ng bata sa inyo, eh, bilang lola, siguro dapat ho nating i-review ang itinanim nating value sa ating mga anak. Kumusta kaya ang mga nakakasama ng ating mga anak? In the first place, yung mga anak na babae, bakit 10 oras ng gabi, anong business nila at nasa labas ng bahay ang mga tinamaan ng kulog na yan? Alam nyo, mabuti dun sa amin, meron kaming yung hinuhuli yung mga bata pagka gabi, Oo, meron ganun sa aming barangay. Ah, yun, may curfew. Salamat, Jake. May curfew sa amin. 10 o'clock in the evening until 4 yata. May curfew. Hindi pwedeng pakalat-kalat ang mga bata kasi may ibang barangay ako natadaanan. Maniwala kayo. Sa mga puno ng tulay, sa mga tulay, nandyan mga batang babae, mga minor de edad, ha? Mga naka-short pants, sa maigsing-maigsing ang short pants, nakalabas yung pusod nila. Ewan ko kung anong business nila at nandun sila sa mga puno ng sa mga tulay. Asan kaya mga magulang? Baka gumagawa ng bagong anak. Ano? Asika. O siya, sige, tingnan natin ang mga reaksyon bago tayo magalit. Narito mga reaksyon ng ating mga tagapakinig, si Maria Rosa Flor Sanson. Good evening, Dr. Love. Tama po yung sinabi niyo, wala po ang Diyos sa puso niya. Ay, isa po ako sa taga-subaybay ng programa ninyo. Sa Malaysia po ako. Wow! Maraming salamat sa mga taga-Malaysia. Assalamualaikum, mga kapatid natin sa Malaysia. Lina Ho. Ito si Lina Ho. Naglalaway daw. Ikaw na bata ka. Sinayang mong kinabukasan mo. Bata ka. Bata ka pa para sirain mong buhay mo. Umayos ka lang. May pagkakataon ka pang magbago, lumapit ka sa Diyos para katulungan niya habang bata ka pa at magbagong buhay ka na. O nga, di ba sabi ng bata, naglalaway ang asawa mo sa akin. Sa akin, sabi mo sa akin, pagawa mo muna yung ipin mo para hindi ka bad breath. Alam mo yung tao, pagsira ang ipin, di ba? Nga, paano ka makikipag lip by lip niyan? Sira ang ipin, sama ng amoy niya. Sorry, ha? Pero yun ang totoo. Yeah, baby! Lanza Villon, para kay Alia, malinaw po na naligaw siya ng landa. Sa mga kabataan na nanonood kagaya ko, kabataan. Oh, bata pa naman si Lance. Huwag nating sayangin ang ating pagkatao sa kapusukan ng damdamin. Gamitin ang isip at puso ng tama. At higit sa lahat, kumilala sa Diyos, maglingkod sa Kanya. Yun. Eh, di ba? Sa mga lalaki, lalo wala ring Diyos. Sa isang lalaki na walang Diyos, eh, pag lumalapit ang palay, kahit bad breath yan, di ba? Ay, tutukain niya. Eh, ayaw na ko. Yeah, baby! Yeah. Alam mo, Jake, nung bata ako, dumaan sa kamay ko 30 babae. Oh. Natatandaan ko pa mga pangalan nila. Oo, 30 babae. Pag may amoy, talagang turn off ako. Meron ako naging siyota, nakadate ko. Uy, maganda. Nag-aaral sa UST. Hindi ko sabihin ang pangalan. Bombay. Oh, Bombay. Malinis, ha? UST. First date namin.
amoy ko, amoy sibuyas. Ay, ayaw na, wala na. Yeah, baby! Tanong natin sa isang amoy sibuyas buhat sa San Fernando, La Union, na babati sa atin ng isang mapagpala, mabiyaya at maulang gabi sa'yo, brother! Magandang gabi sa'yo, Sister Lourdes ng San Fernando, La Union. Isang maganda, mabiyaya at mapagpalang Martes ng gabi sa'yo, brother. Ayun, talaga. O, Nadine, nakinig ka makahapon? Yes po, at natutuwa po ako. Eh. Kaso lang po, hindi ako naka, ano eh. Hindi ka naka ano? Hindi ka nakatawag, pero nadinig mo sila sa bilyon. Yes po, at napakasaya ko naman dahil sa sinabi niya. Oo, di ba? Binati ka niya. Opo na. Mm. Okay, yun po. Yun nga ang sabi ko. Ano? Tuntunga po ako sa kanya. Dahil lalo po siyang humuhusay habang tumatagal ko. Ay talaga, oo. Lalo pag ikaw naisip niya. Anong ulam niyo ngayon? Kung sino po. Ay, to say no, masarap yan. Ang gusto ko sa usawan niyan, suka na maraming bawang. Opo. Diba? Pero pag kumakain ako to say no, gusto ko nagkakamay ako. Ay, opo. Nakakapuha po ako. Pag nagkamay naman ako, napapalakas ang kain ko ng kanin. Eh, sabi ng doktor sa akin, bawas ka sa rice. Oo. Anyway. Oh, sinangag. To say no, tsaka sinangag. Okay ba yun? Opo. Wow. Tusino, sinangag, samahan mo na kaya ng corned beef. No? Opo. At saka mga tatlong itlog na sunny side up para sa akin. At alam saka kaping mainit. Ayan. Opo. Ngayon po, nakikinig po si Lance at nag-COVID ka po siya. Sino? Opo. Si Lance. Oo. Opo. At yun po. Para kay Lance, siyempre, gusto lang masaya ako sa kanyang achievements. Career. Career. Umaangat na career niya. Oy, talagang matagal na nakaangat 'yan. Oo. Opo. Ano bang masasabi mo, Nanay Lourdes? Ano masasabi mo doon sa ating pes to pes? Naku po, parang hindi naman yata naturuan ng maayos 'yan ng magulang, yung si Aliyah. Si Aliyah. Dahil bakit mo naman nasabi 'yon? Masyado kang judgmental. Bakit kasi hinahayaan na nakikipag-inuman sa mga lalapaman din? Tapos iyan ang nangyayari. Pwede namang makipag-inuman. Bawal yan! Pwede namang makipag-inuman ng babae sa lalaki. Pwede naman. Huwag lang yung pag nakakainom ka, naguhubad ka ng panty mo. Pasaway! Hindi namin pinapalampas yan. Kasi ang pag-iinom naman po, inilalagay po yan sa lugar. Nasa lugar naman siya. Nandun siya sa bahay ng lalaki. Hindi po basta magpapin ka lang ayos na. Hindi po. Dapat po yung, halimbawa, may okasyon na invite ka. Mm-mm. Yun lang po. Pero hindi naman ibig sabihin na gagawin mo na yung mga bagay na yun. No, one night stand lang naman yun eh. One night stand lang. Minsan lang. Kahit po. Kasi parang labag po yun sa batas. Po yun sa kanyang ano. Eh, bata pa si Aliyah. Oo, bata pa nga. Opo, hindi po dapat na ganun. Eh, sabi niya doon sa asawa ng isang babaeng guest eh. Opo. Juta yung asawa mo eh, juta eh. Oh. Grabe talaga naman yun. Sabi nung isang caller dito, isang cooler. Isang caller, si Aliyah daw, bata pa. Kasi wala pang ibin. Yeah, baby! Ay, umiisip mo po yung ganun. Pero hindi po niya ginagamit. Talaga, bumili siya sa dapat niyang kalagyan. Yun. Saan ba siya dapat mapalagay? Ang dapat sa kanya ay magluto. Magdasal. Para gabayan po siya ng Diyos. Oo. Opo, kailangan po niya ang paggabay ng Diyos para hindi po siya mapariwara. Ayun. At saka para hindi po siya maligaw ng landas. May panahon pa kaya silang magdasal? Po. Meron pa kaya silang panahon magdasal? Wala na nga po yata. Kaya ang nangyayari. Sayang, wala na po.
Oo. Nawawala na po ang diba, isang malaking kontrobersiya ngayon yung opening ceremonies ng ano ng Paris Olympics, di ba? Yes po. Ayun. Okay. All right. So ano ang masasabi mo kay Aaliyah? Ay nako, ikaw Aaliyah, magbago ka na habang may panahon pa. Mm-mm. Ang gawin mo, mag-aral ka. Hindi ka pa, hindi ka nga yata nag-aaral. Oh. Tapos ganyan pang ginagawa mo. Bakit pa mag-aaral? Opo. Tapos ang isip mo ay iano mo sa Diyos. Yun. Oo. Oo. Kailangan mo. Ang Diyos ang siya mo gawing inspirasyon para yun. Malayo ka sa mga bagay na ganyan. Kapahamakan. Oo. Opo. Okay. At, magpakabait ka ha, bata. Oo, oh, babantayan kita, sabi mo. Kaya nga po eh. Oh, opo. At tingnan mo po kay Lance, ipapanalangin ko po na lalo pa pong maging maganda ang kanyang... Mukha. Hindi po, ang karir niya po. Ay, yung karir, oo. Opo, maging matagumpay siya sa kanyang pinasok na ano po. Oo. All right. Sige. Salamat ng marami, Aling Lourdes ng San Fernando La Union. Si Nenita Santiago de Guzman ay nag-text sa atin. Sabi niya, naghahanap siya ng pagmamahal. Kasi walang gumabay sa kanya. Sana may gumabay sa kanya. Meron nga nang gumagabay sa kanya yung mga lalaking kainuman niya. Gagabayan siya talaga niyan. Yeah, baby! Yeah. Ay, nako. 10:29. Ito ang mga nag-text sa atin bago natin kunin yung ating Aliham kasaysayan, si Anthony Gador ng Antipolo City, Alane Hunko, mga regular po ito, buhat sa Kuwait, Sherry Pichon ng Seattle, Washington, Gigi Alindogan, anong bansa nga nandun si Gigi Alindogan, Santa Rosa, Laguna. Sila ho ang official framer ni Dr. Love ng mga dokumento, mga kung ano-ano mga tinatago kong mga mahalagang mga yung mga collections ko ng mga tapestries na binili ko sa Vatican City. Yan si Gigi Alindogan na nag-frame niyan, ang Simplicity Crafts and Frames. Hanapin niyo sa Facebook. Chato sa Avedra sa Cluti. Kaibigan ho natin to. Matanda na rin ho ito. Matanda. Alam mo, simula pa lang ng programa ko, 1997. Kaibigan ko na ito si Chato Sacluti. Buhat naman sa Metro Davao, Amadeo Giorgio Gonzalez and Mommy Lorleen Gonzalez. Babalita ho namin sa inyo kung kailan ang ating briefing, ha? Susan Reyes Montinola ng San Pedro Laguna, Lina Ho ng Claridel, Bulacan, Lance Abelion watching from Sampaloc, Manila, Ao Villaflor ng San Pedro Laguna, Lina Ho ng Claridel, Angelita Banataw ng Parteros, Dorina Villaruz Figueroa, Barbosa Edwin ng Valenzuela City, Lily Castro Mayo Ronald Arao ng Albay, Bicol, Luisa Belendres, Carmelita Lina Neira ng Hong Kong. At syempre, batiin natin Rebecca Reyes, Doktora Daisy Flor Villegas Dizor ng Pateros, Zenny Raimundo ng Serendra One, Bonifacio Global City. Buhat po sa Maynila ang ating kumaring Zenny Dayang Hirang, Engineer Mercy Santos ng Pasig City, and Alfred Saba ng Quezon City. Binabati ho natin ng magandang gabi at happy listening. Oras natin, alas 10:31. Okay, 10:32 ang tumpak na oras bago natin tungayan ang ating Liam kasaysayan. Masyadong seryoso itong Liam kasaysayan natin. Oo. Magandang gabi kay Michael Ang, buwabati po, buhat sa Kamuning, Quezon City, Adela Ahonen ng Finland. Sa Finland ho ito. Napasyal kami dyan sa Finland nung a few years back. Ganda lugar, malinis, kaya lang mataas ang kanilang discrimination sa mga ano, sa mga Pinoy. sa mga may kulay katulad natin, parang ang baba ng tingin nila. Ganun. Yun, oo. And si Engineer Mercy Santos
and ng Pasig City and Emerson Alvarez ng Kaintak. Yan. All right, yes. Pagbabalik natin, ating tutunghayan ang liham kasaysayan na padala ng ating tagapakinig na si Maricel ng London, England. Narito ang liham kasaysayan ng ating tagapakinig. Dear Dr. Love, good evening po. Greetings from London, England. I hope you're doing well and your family is well. Tawagin niyo lamang po ako sa pangalang Maricel. Ipinanganak at lumaki po ako sa Cagayan Province, which is part of the Cagayan Valley region in northern Luzon. Nagtapos po ako sa kursong accountancy at naging certified public accountant. Ikinasala ko sa kababata ko until we both decided to find greener pastures in London, England. Naging okay naman po kami until nagkaanak kami ng isa. She's a teenager now, smart, intelligent, and loves to paint portraits. We are one small, happy family in London and spends mostly our weekends with our fellow Filipinos here. Everything seemed perfect until one day I was diagnosed with stage 3 bone cancer. Gumuho ang mundo ko, Dr. Love. Parang binagsakan kaming magpapamilya. Hindi ko alam kung paano mag-react noon dahil hindi namin ito in-expect. Gayunman, I started undergoing the proper procedures and taking the necessary medications. Habang nasa bahay lang, I do short videos of my cooking just to keep myself busy. Despite what I'm going through, I'm trying to stay calm and positive. Ayoko ng stress kasi baka mas lalong lumalapan lahat. Habang nilalabanan ko ang sakit na ito, hindi ko maiwasang mag-isip, Dr. Love. If worse comes to worst, hindi pa ako handang iwanan ng pamilya ko. Gusto ko pang makitang nag-graduate ang unika iha namin. Gusto ko pang mag-spend ng forever with my husband and retire together. Ang dami ko pa pong gustong gawin sa buhay, Dr. Love. But who am I to question God? Masakit para sa akin na mangyari ang dinaranas ko, but I need to be strong for myself and for my loved ones. Hindi ko po alam kung ano ang dapat kong itanong sa inyo. Dr. Love, maybe I just want to hear or listen to your words of wisdom and enlightenment. Gusto ko lang maging mas matatag pa sa gitna ng pagsubok na hinaharap ko. Salamat po ng marami, Dr. Love. Sending love to all your listeners out there. Hoping for the best. Maricel ng London, England. Maraming salamat sa iyo, Maricel. You are not alone. Lahat tayo ay dumadaan sa mga pagsubok. May iba-ibang antas ang ating pagsubok. And during the height of COVID-19, meron po akong anak, may kwento ko lang. Meron akong mga apo, apat na apong lalaki. Out of 8, apat na apong lalaki ang naglilingkod sa simbahan bilang altar server. Yung isa ay liturgist sa aming parokya. At yung isa ay ipinangalan ko sa isang santo ng pangalan ay Juan Diego. Saint Juan Diego. Si Juan Diego ang visionary ng Malabir ng Guadalupe. At yung aking apo na si Juan Diego ay napakabait na bata. Napaka masunurin sa kanyang magulang. Pero tinamaan ng COVID. Tahimik lang yung bata. Hindi naman sinasabi sa amin na nahihirapan na pala siyang huminga. And when I found out
Ang bata ay hindi na makahinga ng mahusay. So bumili kami nung yung makina that produces oxygen para masuportahan ng bata. At itinawag ko na ng ambulansya para dalhin sa National Children's Hospital. That was the time na parang sinasadya ng pagkakataon, wala kang ospital na makukuha na mayroong libreng bed, I mean yung available bed. Walang tatanggap na ospital. Kahit may ambulansya kayo, walang tatanggap na ospital. So ang buong pamilya ko nagsimula na magdasal. All, every member of my family, nagro-rosaryo kami every hour on the hour before Our Lady of Guadalupe. Meron akong malaking, actually hindi ko pa na ipapagawa yung malaki. Meron akong imahe ng Our Lady of Guadalupe sa bahay. Doon kami nagdarasal every hour. It dawned on me to talk to Dr. Elmer Punzalan para matulungan ako na humanap ng ospital. Fortunately, sa awa ng Panginoon, nakakuha kami ng isang space sa National Children's Hospital. Itinakbo namin yung aking apo doon at yung kanyang ina, yung aking anak. So, na-admit ang bata, pero kung makikita niyo yung bata, bumababa dun sa stairs nang nakaupo sa steps kasi hinang-hina na siya. Walang oxygen. Wala nang oxygen. Pagdating sa hospital, ang sabi ng doktor, expect the worst. Susubukan naming butasan ang kanyang lalamunan para ma-extend ang buhay niya. And I said, no, don't do that. Yung sinundo ko yung aking anak sa ospital para makauwi ng bahay kasi hindi pwedeng magstay sa ospital, no? Walang bantay. Napakiusapan ko yung isang anak kong lalaking bunso na siyang magbantay kay Juan Diego. Sabi ng anak ko, napakabait daddy ng aking anak. Palasimba, naglilingkod sa simbahan, paladasal ang pamilya namin. Bakit nangyari sa kanya ito? And that I cannot answer. You know, umiiyak yung anak ko, pati ako umiiyak na rin. Hindi ko masagot. There are questions na hindi natin masasagot at ang sagot sa mga katanungan yan ay ang ating pananampalataya sa Diyos. Sometimes we need to be just remain silent and listen to the voice of God in the silence of our hearts. I did not agree na ang kanyang lalamunan ay butasan. Sabi ko, hindi pababayaan ng mahal na Birhen ng Guadalupe na magkaganyan ang aking apo. And everybody, every hour, on the hour, we prayed the rosary to the Blessed Mother, asking her to intercede for us sa ating Panginoon. Lahat ng events sa buhay at sa pangyaring yon, isinulat ko. At tiningnan ko lahat ng dates, lahat ng events, may pangyayaring naganap sa Guadalupe, Mexico, nung mga oras na yon. At nang ilabas namin ang aking apo sa ospital, ito yung araw ng paglilipat ng imahen ng Guadalupe doon sa lumang chapel, inilipat sa malaking simbahan na basilika. Yun yung araw ng pag-alis niya sa ospital, pag-uwi sa amin. So nakita ko ang kilos ng kamay ng Diyos at kamay ng Mahal na Birhen sa pagtulong sa amin. So, nagpagawa ako ng malaki life-size image of kasing laki nung sa Mexico na larawan ng Mahal na Birhen ng Guadalupe at yun ang inilagay ko dun sa bahay namin bilang pasasalamat sa Mahal na Birhen. Bakit ko naikwento ito, Maricel? Sa buhay natin, sa mundong ito, may pagkakataon na talagang dumadapa tayo sa pagsubok sa buhay. And who are we to question God? Kapag bagsak na tayo at nakadapa na tayo sa lupa, nakangudgud na ang mukha natin sa lupa, wala na tayong babagsakan pa. Sagad na yon. At ang tanging nalalabi sa atin ay kumapit sa kamay ng Diyos, kapitan ng kamay ng Diyos at muling bumangon.
ang kamay ni Kristo ang iniaabot niya sa atin. Upang tayo ay makabahon. Minsan ay naiisip natin sa mga may cancer. Alam nyo, mapapalad kayo sapagkat alam ninyo that you are suffering and one day, matatapos ang buhay natin. Kaysa sa amin na walang cancer, na hindi namin alam kung kailan matatapos ang aming buhay. What is important is this. At ito ay para doon sa mga may karamdaman na nakikinig sa atin ngayon. We always pray the Lord's Prayer, Our Father, who art in heaven. Hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Kailangang maganap ang kalooban ng Diyos dito sa lupa, katulad ng kalooban niya sa langit. At kung isusuko natin ang lahat, maniwala kayo, nakikinig ang Diyos sa ating mga panalangin. Sa mahabang panahon, Maricel. Marami na tayong nakita ng mga taong naghirap. Kung bubuksan mo ang iyong banal na aklat, hanapin mo ang kasaysayan ni Job. Si Job, lahat ng parusa, kinain ng isdang malaki. Nawala ang pamilya, namatay ang asawa, namatay ang mga anak. Dating mayaman na wala ang pera, lahat ng kanyang kayamanan ay nawala. Nagkaroon ng sugat sa buong katawan. Naghirap. Subalit hindi bumitaw sa Diyos. Nothing is impossible with God. Ito ang announcement ng Anghel Gabriel sa ating mahal na Birhen. When he announced that the cousin of Mary, Elizabeth, who was of advanced age, matanda na si Elizabeth, subalit nagdalang tao. At ang sabi ng mahal na Birhen, ang sabi ng Anghel Gabriel sa mahal na Birhen, nothing is impossible with God. Ito lamang, Maricel, ang ating panghawakan. Pagtiwalaan natin ang kapangyarihan at ang kadakilaan ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Lahat ng nararamdaman nating kirot sa ating katawan, lahat ng fear, lahat ng pangamba, muli nating ialay sa Diyos sa Kanyang ikaluluwalhati. Ipagpasalamat mo sapagkat niloob ng Diyos na ikaw ay makibahagi sa Kanya sa pagyakap at pagpasan ng krus sa buhay na ito. Meron kang araw-araw na naiaalay sa Diyos. But most of all, Maricel, walk with faith in your heart. Ito, Footprints in the Sand. Tatapusin na po natin ang ating programa at magbabalik tayo bukas ng gabi alas 9:30 hanggang alas 11. Maraming salamat po sa ating buong production staff, sa ating producer si Jake na naitawid tayo hanggang alas 11. At maraming salamat kay Maricel na nagpadala ng ganyang liham kasaysayan na nag-inspire sa ating lahat. Hanggang bukas muli, sa ngalan po ng ating buong production staff, ng ating General Manager ng Nation Broadcasting Corporation, Raul de la Cruz, ang head ng ating Programming and Production, Alvin Maanyo, Operations Manager, Cherry Baile, ang ating producer, si Jake Bakwood, si Direk Sheikh Mamaril, Rome Ortigas, ang ating technician, si Mike Santillan, ang ating ORAD operator, at si Jirian Manipon and Nia de Guzman, ang PA and AVID operator. Ito po si Brother June Banag, OP, hanggang bukas muli.
muli, magandang gabi. Maraming salamat. Shalom. Aleichem.